Good morning mga kapotpot. Time check. Time check muna tayo. It's 4 a.m. Alas 4 ng umaga. And nandito tayo ngayon sa may Ligaya, palabas ng Marcos Highway. And and kasama natin yung mga boys. So nasa harapan ang lead bike is si Mighty. Next to Mighty is Ken Johns. Then after Ken Johns, itong sinusundan natin si Brian Corosa. And yours truly sa pinakahuli. Ako daw pinakamabagal eh. So yun. Anyway guys, so kami ay pabiyahe ngayon. So hulaan nyo kung saan kami papunta. Whee! Okay, so the boys and I are gonna go for a semi-short ride somewhere in the north. So, since late na kami bumiyahe, dahil nagkalikot pa kami ng motor, dito na kami nabutan ng sunset. Dito sa Fairview. Actually, Pasano sa Del Monte na kami. So, ako pa rin na nasa pinakalikuran. Nauna na sila. So we're here at doon sa route na papuntang San Jose del Monte. Hindi na kami dumaan sa monumento or hindi na kami nag-MacArthur para medyo for me parang nakakapagod dumaan sa MacArthur. So at least dito hindi mo ramdam dahil sa Fairview Commonwealth kami dumaan. So yan, gusto ko lang maipakita sa inyo tong kung saan kami nabutan ng sunrise. So time check. Wait lang, kurbade. Banking pa si Mr. Karakal. Charot lang. Anyway guys, so I believe it's about 5:30 a.m. or quarter to 6. So dito na kami tumagos sa La Mesa Dam. Then San Jose del Monte. Okay, so mamaya if I see something interesting sa aming biyahe, i-flash ko na lang sa inyo. Okay? See you in a bit mga kapotpot. At mausok dito. Tada kami ng malaria, tala. Ayan, yun yung mga ruta namin dito. So lang mapakita sa inyo yung sunrise. Balik tayo sa pila. Wee! Alright guys, so stopover lang kami dito sa Angat. Nakikita nyo yan. Yan. Wala lang. Nakakatuwa lang siya tingnan. Nakaka-relax. Okay. So, time check. It's already 6:34. Dito na kami sa Angat. We just passed by Norzagaray. Ngayon, hanap muna kami makakainan dahil nagugutom at inaantok na ako. Kanina, ihi ako eh. Okay? So, for the meantime, guys, so far, okay pa to si Lando. Okay pa siya nagbabiyahe. Obserbahan pa natin
Maya maya. Okay? So, kita-kits ulit mamaya mga kapotpot. Okay. See ya. Hoy, pambira to mga to. Nakaputing sapatos ako. Maglalaro daw kami dito sa putikan. Bahala na. Huwag kang dudulas, Mr. Kalakal. Whee! Sarap. Woohoo! Alright boys, stopover ulit kami. Kanina hindi ko nakunan yung ng handheld yung Angat Dam. Pero ngayon, ito, take a look at this guys. Woohoo! So ayan ayan, nakarating na si Lando. So far, ito yung pinakamalayo ni Lando. And tingnan nyo yung mga nagpipicture dito. Ayan, Kenzans, Brian and Mighty. Si Mighty ang lead car namin, ay ang lead bike. So, ayun yung mga bikes namin. Ayan. Iniinggit ko na sila ngayon. Tingnan nyo, may papakita akong angulo. Ito, nakunan ko to ng picture kanina mga kapotpot. Yun, Tingnan nyo, oh. Ano masasabi niya? Pwede, di ba? Pwede. Ayan, ang putik, nakaputing sapatos pa ako. So, ayan, bike ni Mighty, Yamaha YBR din. Bike ni Kenzan, Gongshen. Bike ni Brian, Lipan. And bike ni Mr. Kalakal, Yamaha YBR. Pare-pareho tayo mga angulo. So, yeah. Are we there yet? Are we there yet? Sabi yan. Ilang oras pa? 6? Ano pa? 6, 8. 10 hours. 10 hours, oh my god. Wala pa akong tulog. Joke lang. Mga 3 hours. 3 hours. Okay. Yun lang guys. Medyo antok na ako. Wala pang tulog. So, mamaya pag may magandang clip ulit, share ko sa inyo. Okay? See you! Ciao! Alright guys, so mapapansin nyo medyo nag-iba na tunog ng pipe ko ngayon. Tinesting ko lang tanggalin yung silencer. Mas okay yung takbo niya ngayon. Mas nakakahinga siya. Kanina medyo nabibitin ako pag-ahon. Ngayon okay na kayang-kaya na. So obserbahan ko muna kung silencer on or silencer off. Anyway, so hindi ko na alam kung nasan kalsada kami ngayon. Ayan si Brian nagbablog Panahin ko si Brian, ako sa pinakawali. Yun mga kapotpot, parang pagod na ako sa ride namin na ito. Dito na kami sa may Kabanatuan. So puro sa diretso na lang ginagawa namin dito. So pagka may mga nadadaanan kaming bayan-bayan, medyo build up pag every time may palengke, build up ang as yung mga biglang nag-u-turn na tricycle, yan.
And ngayon, antok na. Kaming apat, antok na. Kaya kung ano nang ginagawa namin para mabuhayan. Hindi lang kami makahinto ng hinto para makapagpahinga dahil yun nga, hindi mo tumatakbo. Sayang, gusto namin makarating ng Baler ng maaga para masulit namin yung stay namin doon. Okay, so sayang hindi ko na picturean kanina yung hindi ko na capture kanina yung arko nung Kabanatuan. Wala eh. Pagod na. Wala na sa isip ko kunan eh. Anyway, so ayun. I don't know if familiar kayo dito sa kalsadang to, pero yun nga. Kabanatuan na kami. Okay. Ano ba salita dito sa Nueva Ecija, Kabanatuan? Ilocano pa din? Or Kapampangan? Hindi ko alam eh. Alright. Anyway guys, balik ako sa inyo ulit mamaya. Sana uminto kami for sugar break. Gusto ko mag-soda. Antok na ako. Ayoko naman magkape at masasobra na ako sa kape. Okay? See ya! Babush! Okay mga kapotpot, so nagstay lang kami saglit dito sa Kabanatuan, town proper. Nag-recharge, nagliwaliw. So we're about to go na ulit. Rekta na to Baler. Ano ba? So, biyahe na kami ulit. It's already past 12:30 na yata, or mag-quarter to 1. Okay, so biyahe muna kami ulit. Mamaya pagka maganda yung view, pakita ko ulit sa inyo. Okay? See you! Ciao! Patay na! Sigsag na naman! Ay nako, Mr. Kalakal. Kailan ko ba matututo magmotor na maayos? Woo! Palayin! Palayin! So, kanina na putulan lang si Brian ng sayang di ko na video. Wala, pagod na eh. Bawat hinto talagang pinapahinga ko. Putulan siya ng throttle cable. So buti na lang may alambre na fence sa tabi namin. Kaya yun. Meanwhile, tuloy-tuloy na ang biyahe namin. Siguro mag-late lunch na lang kami somewhere bago sumigsag ng Baler. Okay. Though ito, hindi ko alam kung anong sigsag to eh. Pero mukhang komplikado yun. Ay hindi. Pang newbie. Pwede sa newbie. Ay no, lawak ng liko. Oh ha. Pwede. Kala mo magaling eh no. Guys, mukhang liko-liko na naman to. So focus muna tayo. Okay. So nangangalahati na, or almost 10 hours na kami nag-motor. Ewan ko, ako yata may kasalanan. Sabi ko kasi pag-aalan eh. Sobrahan yata. Wow, we're here at Palayan City, Nueva Ecija. Yan. Ang bait ng mga likuan dito. Sana ganito lang lagi. Huwag yung sobrang kurbada. Hirap eh. Technical eh. Anyway guys, drive na muna ako ha. Balik tayo sa
pag nasa Baler na. Pakita ko na may next clip pag nasa Baler na or pag nag-lunch kami. Okay, babush na talaga. Woo! Okay, so minto na kami, nakahanap kami ng motorcycle shop. So naghahanap kami ng kasukat na throttle cable nito ni Brian. Okay, so kanina inalambrehan lang namin eh. So ito na, bangag na sa kantokan. So imagine nyo, from 12 AM wala pa kami mga tulog. Actually the whole day. Oh, the whole day. I woke up ng Thursday morning ng 9 AM. Then hanggang ngayon gising pa rin ako. Sobrang ano na to. Wala. Mamaya pagdating ng Baler, tutulog ko muna to. Ano pare, kamusta ka? Ha? Rock and roll, rockstars tayo. No, ID. We are rockstars. Pero pawis na nga. Sobrang init, sobrang gutom, sobrang antok. Anyway, tapusin lang namin tong motor ni Bri. Then, saan ba tayo kakain? Sa Baler na o dito? Ha? Ako, okay na ako. Sige. Pag napusog ako sa tubig. Oo, makakatulog na tayo ng gusto eh. Parang sarap na nga umilata dyan. Sa kinauupuan niya. Okay. So guys, balik ako sa inyo mamaya. Rekta na pala kami yung Baler. Doon nakakain. Kailangan ng sweets. Kailangan ng soda. Okay. Kita kids, mga kapotpot. Babush! Del Rosario na mga kapotpot. On the way to or approaching Dingalan. Look at that view. Kaya dyan pala sa harapan ko. So, tingnan nyo yung mga bundok ko. Wow! How I wish madala ko rin yung mag-in ako dito. Yan o. Medyo mahal kasi mag 4 wheels eh. So, grabe. Ganda ng view kanina. Woohoo! Sulit ang puyat. Sulit ang pawis sa mga nakikita ko. Ngalay ng aking kamay. Okay mga kapotpot, I don't know kung nasang kalsada na kami pero wala lang. Sobrang relaxing, hindi ganun ka-crowded or hindi ganun karaming kotse ang dumadaan. And yun, nag-water break na ako. 1 litro na malamig na tubig. Dahil ako'y hilong-hilo na. Hilong-hilo na. So, ito yung kaninang pinakita ko sa inyo, may bundok oh. So mukhang dadaanan natin tong mga bundok na to. Yan o, lapit na natin sa bundok. Woo! Alright now, this is my first time to go to Baler mga kapotpot. So I still don't know what to expect. Basta ang alam ko lang may dagat. Yan lang yan. Naka second gear lang ako.
I'm on third gear. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. Ah. Third gear mga kapotpot. Dito ako lagi overshoot yung pakaliwa eh. Ang hirap puta. Ayoko na mag third gear. Pupulutin ako nito kung saan. Whee! Alright guys, so nandito na kami sa, I don't know kung anong part to, pero look at this. Anyway, nagta-troubleshoot lang si Bri. So dito na yung mga bikes namin. Hindi na sa mga zigzagging. Overshoot, nakakataranta. Ayan o. Ayan na yung mga bikes. Lando, made it. Almost made it. So there's Mighty. Nag-iilamos. Malamig. Malamig. Nice. Mamaya bababa ko. Wait lang. Tayo muna tayo dito. Minsan lang makakita ng ganyan. So ayan guys. Oh. Look at the view. Okay. So I wish I could bring my makina dito. Someday. Or baka pag nagbigan na lang kami. May mga ganito rin naman sa bigan. So, ayan. Alright. So, anyway mga kapotpot, magre-reporting for duty lang ako kay Mrs. Kalakal. And I have to call her na safe na safe kami na nandito. Almost there na to Baler. Okay? And of course, yan, si Lando. Take a look. Nakarating na ng almost din ng Baler. There's Lando. Woot woot. Okay. Kung ano ang thumbnail ko, balik ako sa inyo mamaya. Babush. Hey guys, so yan na. Rated SPG. Yan. Umakyat na kami dito sa falls. And kami maglulubog. Wait lang, mount ko lang. Alright, so there you go mga kapotpot. Kami naligo na. Nunulay na naman kami pabalik. Sensya na kayo kung naka-komando kami ha. Ayan. Alam, pawis na pawis kami dun eh. Sa biyahe namin. So anyway, so punta na kami Baler, base lang kami. And grabe experience kong to. First time makapotpot. Ciao! Alright guys, so after maligo sa falls, biyahe na ulit. Malapit na kami sa Baler. Ito, rough road na naman. Sayang kanina, hindi ko nakunan yung rough road. Yan nga eh. Sulit yung dala natin mga bike. Na? Okay. Bray. So, yan guys. Okay. I don't know kung di pa nalobat yung battery kanina nung camera. And if nakunan to, wala pa si Bray. Ayan na. So, ang lamig ng tubig. Sobrang sariwa.
Don't fall, Mr. Kalakal. Whee! Ayun na yung dalawa. Okay. Stop over. Rough road ulit. Akala ko bababain natin yan eh. Wow. Wow. Kala mo ignorante eh, no? Wala, natutuwa lang ako sa kanya. Ang ganda ng nakikita kong view. Mga bundok, mga bato. Teka na yan ah. Nalala ko nung tinest drive yung motor ni Vigo, bigla may tumawid na aso. Alright guys, so inabutan na tayo ng gantong oras. Nagmamaneho pa rin tayo. Diyos ko po, walang katapos ang kalsada. Pagod na ako. Yung anong motor, charot lang. According to my team, malapit na tayo mga kapotpot. Pero pagod na ako, hindi pa kami nagla-lunch. Parang yun na yung pinaka-lunch namin, pinya. Nabatak tuloy kami sa likuan. Sawa ako eh. Anyway guys, pagdating namin sa venue, ipakita ko sa inyo yung pagtutuluyan namin. Bali tuktok o balikod, parang gano'n. Bali, ewan. Mamaya basta pagdating na nandun. Dito na kami sa Baler, Aurora. Aba, may Jollibee pala. O syempre. Ano kayo mga... Uy, wow, isda. Anyway guys, yun lang, in-update ko lang kayo. Dito na kami, halos. May dagat na, may ano na eh, buhangin. Okay. See ya sa venue. Ciao. Whee! Ayos, dito na tayo. Dito na tayo mga kapotpot. Ayun na yung dagat. There's the dagat. Whee! Whee! So, hanapin lang namin yung resort namin guys. Then, uy! Wow! Off-road ulit.
Astig! Scrambler na scrambler! Nangyari kay Bray? Yun na. Oh yeah. Tiga na ako dun. Scrambler mo, mukha mo, Mr. Kalakal. Ayoko na dumaan sa gitna. Sir. Natumba ako. Tumba. Buti nakalsa ko yung pako. Yung bata yung nagkakay. Aso! Okay. So, touchdown na kami dito sa... Anong place? After sa kanto may bahay. Malikot? Ito? Balitok. So, touchdown na kami dito sa Balitok. And here's the boys. Medyo, ilang oras tayo bumiyahe? 12 hours. 12 hours. So, more than 12 hours kaming bumabiyahe and non-stop yung mga twisties sa daan. So anyway. Pero dapat Hindi kasi hindi puro biyahe yun. Dami at mga sila maligo Oo. pa tayo, di ba? Gusto ko yung ilog sa yung pinya. Yeah. So, Ken, kamusta naman yung biyahe mo? I mean, ang pinaka-memorable sa'yo sa Sabi ko papunta kanina natin. sa kanila, wala ka dito. Pang tatlo, apat na trip na ride ko to. Okay. Ito yung best. Best ride ever, man. Courtesy of your boy, Almighty Mouse, Almighty Thor. Inaka naman. Siya yung nag-lead sa mga daan kayo na. Secret. Anong tawag mo doon? Oh, ganda yung dinaanan natin eh. Secret Maganda spot, yung dinaanan secret natin. road to Baler. Yun, sobrang... Ang hirap explain. Panoorin nyo lang yung mga vlogs namin. Nice. Okay. What about you, Bri? Kamusta? Anong pinaka-memorable sa day 1 natin? Credits kay Mikey. Talagang ang galing niya. Kahit na gano'n tayo kabilis, pero nauna pa rin siya para na makakuha ng pictures. Oh, syempre. Hindi, Brad. Buwis-buhay yung ginagawa niya kanina. Tapos yung tipong parang bawal na NPA, tapos isang ano lang, sarado na lahat yun. Ayun kanina. Yung kanina dun sa ilog. Nakuno kaya yata ng clip yan eh. Yung... Sarado na lahat eh. Tapos tanong na para tayo lang nagpumilit pumasok. Makabaril na lang tayo bigla dun eh. What about you, Mighty? Nagsawa daw sa daan. Sawa sa daan. Sobrang pagod. Hindi pa kumakain since lunch. Breakfast after. Yan nga eh. Hindi ka pala nag-breakfast Wala, kanina. sugar rush tayo. Sobra, panay soft drinks, booze. Nabuhay sa EXO eh. Soda and water lang eh. Anyway, so nandito kami sa Masilig Eatery. Having our lunch and dinner. And mamaya, if may interesting clips, pakita ko sa inyo ulit. Okay? So, yeah. Kain muna mga boys. Abush!